Hi guys, this is your Budgetarian Beshi Jlu and welcome to my channel. Our video for today is going to be a Waltermart haul. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, umpisa na natin. Bihira kasi ako na bumibili or nag-grocery sa Waltermart. And nung nasa Cavite kami, nag-grocery ako for my parents. And so, meron akong konting nabili for myself. And so, umpisa na natin mga besh. Umpisa natin dun sa mga food items. So, actually, hindi naman to healthy haul. So, i-flash ko somewhere in the screen kung magkano ko siya nabili. Unahin na natin tong medyo bulky dito, which is the kettle corn na cheese flavor. So, ayan siya, ganyan siya. So, dalawa siya na naka-bundle. And I think this is 64 pesos for 2. Okay? Yan. Tapos, ito naman cal cheese. Favorite ko to. Gustong-gusto ko siya na wafer. And I think this is for 52.87. Pasensya na kayo, tumitingin ako sa kodigo ko. Ilang peraso ba to? This is 20 pieces. So, ayan. Ayan siya. And kung napapanood nyo na yung mga snack empties ko, then you would know na isa siya sa mga favorite ko. Also, next in naman is itong roast ball na sardines in tomato sauce with chili. So, medyo mahilig kasi ako sa maanghang. So, bumili muna ako ng dalawa kasi hindi ko siya usual na brand na binibili for sardines. Pero, ni-recommend siya ng mom ko. So, nakikinig naman ako sa aking nanay. And I think this is 18.75 each. Yan. So, dalawa lang muna yung binili ko. Tapos, bumili din ako ng palaman, which is yung Arla na cheesy spread, yung white one. So, this one. And this cost me 69.50 for 140 grams. Yan. Medyo maliit lang siya. Tapos, ito naman mga Nissin na ramen. Actually, most of the time, ang binibili ko talaga is yung Lucky Me. Pero this time, nag-try ako ng Nissin. Bumili ako ng spicy hot beef, tsaka yung creamy seafood flavor, and spicy seafood. So, tatlong variant yung binili ko na tagda 2 peraso lang. And I think this is 11.26 pesos. Yeah, 11.26 pesos each. So, ayan, ganyan siya. Kasi there are times na sobrang tamad ko magluto. So, kailangan ko ng pantawid gutom and ito yung to the rescue ko. So, first time ko lang itatry yung Nissin na ganyan. Kasi usually yung Nissin na tinatry ko is naka-cup na lalagyan mo lang ng hot water. And then, bumili din ako nitong carbonara pasta sauce. And this one is 33 pesos. So, this one is 33 pesos naman siya. Ayan. Tapos, yung last na snack na binili ko is itong hot and spicy na peanut na glissless. This one. And I think this one is 33 pesos. Ayan. Ngayon, meron akong konting binili na non-food item, which is this one. Nakapack na siya. And this is for 46.25. So, meron ka ng cottony with wings na 8 pads. Tapos, meron kang cottony with leak control channels with wings din. And then, meron kang charmy na panty liner. So, ayan, nakabundle na siya. So, 46.25 for this. Ayan. Then, meron akong binili na cotton na purity. And this is 27.25 for 45 grams. And last but not the least, bumili ako ng 2 nail polish. Isang, shade to? This is Nirvana and this is Evergreen. So, ayan, orange and green. And ito siya on my nails kasi undecided ako kung ano yung pipiliin ko. And so,
Dalawa yung pinili ko. Ayan. Okay, so this one is actually 39 pesos each. I'm not sure, pero parang feeling ko mas mahal siya. O baka nagkakamali ako. Kasi parang nasa 35 lang siya, 'di ba? Pero this one is 39 pesos. Ayan, mahilig ako sa nail polish and mahilig ako maggawa ng sarili kong nails kasi ang hirap kapag iba yung gumagawa na ma-murder siya. And also, bumili ako ng bonus na acetone and this one is 1975. Not sure, pero anyway, nakakatanggal naman siya, serves the purpose, pero I still prefer yung Bobby na nail polish remover. Yun, so, quick lang yung ating haul. Yun lang lahat ng mga pinamili ko, mga besh. Please don't forget to subscribe and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na bago tayong video. And, ayun lang lahat, mga besh. Please keep safe and see you on my next one. Bye! Mwah.